So guys, magsimula tayo sa paggawa ng placemat. So kailangan ko magsimula ng maliit na circle na ganito hanggang lumaki. Ito siya size 10, so gagawa ko ng size 8 kay may size 9 na naman ako doon. Tapos gagawan ko din siya ng stand na ganito. Kasi tatlo itong in-order sa akin guys. So nakatapos na ako ng dalawa. So next ko na gagawin ay yung maliit. So ito yung binibidyo ko ngayon. And then, ito yung wicker ko. 5mm tong size. Tapos, sa gagawin ko dito, anuhin ko to siya. Yung, ganyanin. Kung sa Bisaya, guys, nipisan daw. Kaya nahirapan mo ako mag-Tagalog. Ano bang Tagalog ng ano? Ganito. Diba likes? Yes. Tapos, pasensya na po kayo sa background ko kay sobrang kalat kasi yung lola ko at saka yung kapatid ko gumagawa din ng basket. Kaya gabi na to siya malinis guys. Pag magligpit na kami. Ganyan. Tapos, nito, magpo-form ako ng maliit na circle para magiging ganito siya. So, ganito mag-umpisa sa paggawa ng placemat guys. Mahirap talaga mag-circle pag matigas yung wicker na gagamitin mo. Kaya, binasa ko siya ng tubig konti. Ganyan. And then, ano tayo dito, ano tayo ng maliit na butas para ipasok natin yung nito natin guys. Tsaka itong ginagamit ko, ano yung tawag nito? Huli hood. Gawa to sa bayabas at tsaka ano ng payong, yung umbrella. Kinunan ko siya ng ganito. Tapos, inano ko siya. Pinasok ko siya dito para magiging ganito. Ito siya guys, ipasok natin siya dito sa maliit na butas. So, yung tawag pala dito sa amin ito guys, tuhog-tuhog. Tuhog-tuhog to na basket. Ito yung tawag dito sa amin sa Antiquera, Bohol. The basket capital of Bohol. So, kung gusto nyong bumili ng basket guys, nasa Antiquera guys, madami. So, ito na yung circle ko na maliit. Tapos, dito sa maliit na circle, dito mo ipapasok tong dito mo. So, mapo-form siya ng circle. Ganyan lang simple guys magawa ng basket. Tapos, itong dulo, ipasok mo dito. Ganyan. Hanggang sa lumalaki siya. Ganun lang yung gagawin mo. Ito kay sa umpisa man to siya guys. So ito yung tinatawag na tuhog-tuhog. Matigas kasi yung wicker ko kaya nahihirapan ako mag-form ng circle. Pero carry naman siya. So, lumalaki yung butas niya guys kasi matigas. So, kakasyahan ko na lang yung butas niya para magiging ano siya. Ito. Sa mga ano pala nagpagawa sa akin ng placemat, pasensya kay di ko pa nagawa. Wala kasi akong materialis, guys. Kasi yung materials mahirap kukunin ngayon kasi may ano pa, may COVID pa.
So, itong nagamit ko ngayon, nakausapan ko lang yung nagbebenta na makabili ako ng 20 kasi kailangan ko. So, ayun, buti binigyan ako, guys. Yan. Kailangang ma-close tong maliit na butas dito, guys. Para kagaya nito. Ganyan. Kasi itong wicker na nagamit ko ngayon sobrang tigas kaya nahihirapan akong magpo-form ng circle. Ganito lang yung gagawin mo hanggang lumalaki siya, hanggang matapos yung size na gusto mo sa placemat mo. Ganyan, itusok mo lang, tas ilabas. Kaya tinatawag siyang tuhog-tuhog. Yan, tuhog-tuhog tong tawag dito, guys. Yan na, malapit na siyang ma-close. Ito na, guys, yung yung circle ko. So, dito, nakikita nyo, diba, sa next na wicker na nakapatong sa maliit hanggang gumaganon siya malaki. So, dito, magtuhog ka ganyan. Or ano bang Tagalog doon? Tusok. Basta, putasan mo siya ng maliit dito na kailangan dito siya lalabas. So, ganyan. Tapos, ito then dito, itusok mo pa dito, papasok. Tapos dito siya ilabas. Ganyan. Tapos sa natusok mo dito, yung first na binutasan mo ng maliit, doon mo pasok yung nito mo, tapos ganyan. Tapos lalabas siya dito. Dito siya lalabas, guys. So, ganunin mo siya hanggang sa lumalaki. Yun lang yung gagawin mo. Hanggang sa lumalaki siya, guys, itusok mo tas ilabas. Ipasok pala tapos ilabas hanggang lumalaki siya. So, sa amin dito, yung tawag nito, tuhog-tuhog. Ituhog mo tapos ilabas, ganyan. Ganun lang, guys. Kung nakikita nyo. Ganito lang magawa ng placemat na wicker. Hanggang sa magiging size 80 siya. Yan.
Ito na yung ano guys. Ito na yung ginagawa ko. Tapos pagdating ko dito na naka ano na 5 file ng Wicker, ano ko na siya ibuka. Para magiging ganito siya. Para yung cake pag pinatong mo siya dito, di siya matumba. So kailangan siya gumaganon yung stand para ano ganyan. Matibay siya guys. Ganunin mo. Di talaga siya madaling masira. Yan. So, itong ginagawa ko, ano to, medium. Kasi ito small. Tsaka, yan yung large. Size 10, size 9, at tsaka size 8. Yung size 8, yung last ko na ginawa kasi maliit lang siya. Tapos, yung kapatid ko guys, busy sa basket niya. Tingnan nyo. Likes! Hello! Yan yung ginagawa namin dito sa bahay guys. So, ginagawa ko ito, order to siya guys. So, malapit na ako matapos. Pag bumuka na to, size 4 yung stand na gagawin ko. Kasi yung medium, size 5, yung ano niya, yung height niya. Tapos, yung large naman, size 6. Yun. So, continue tayo. Yan. Para lumaki yung ano guys, yung circle, i-adjust mo lang siya dito ng mga ano, mga 1/8, ganyan. So, di na siya straight, diba? Kasi parang gumaganon siya. I-adjust mo lang siya ng konti, ganyan. Pinagaganon mo siya. Hindi mo siya straight na ganyan. So, lumalaki siya, nag-i-expand siya. So, i-adjust mo lang yung pag wave mo dito, palibot sa ano niya, para lumalaki siya. Ganun lang guys. So, malapit na ako matapos nito. So guys, ito na po siya. Tapos na, ilalako na lang siya dito. Hanggang dito na lang siya. Tapos ilalako. Gagawan ko siya ng ganito. Yung finished product. So ganyan. Lalagyan ko siya ng ganito guys. Yan. So,